nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas. Oras mga tugang alas 10:40. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kadalaban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Farex B Complex. Kapag busy, take Farex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. Tando ay ginto, ibang ginto. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Cobra Energy Drink. Cobra, the #1 energy drink. Angat ang lakas mo. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Uy, araw mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Ay mga misis, galaw-galaw. Rikas-rikasan, taod na naman, sarap-sarapan ang mapremyohan. Butterfly. Pero di ba magbukag-bukag ang kawali tapos nagpaparo-paro G? Baka usan na sa fritos na, rimati ka mo gaan. Ako pa sa nung likod, Mardela, dahil iba sa sana. Pero kian, ngunang bukal taon ng Lunes, Petsa 21, sa bulang bukan, Marso 2022. Sana po ariglado ka mo. Nasa maray na kamugtakan, dahil pinagbamati na naman nakakulugan sa hawak, asin kapalpakan sa yuta. And duman sa mga kababayan niya to, sa mga naghihelang, sana po makabangon ng makarecover na kita, makabelta na sa banig ng karamdaman, makahali na po dyan sa banig ng karamdaman, makabelta na sa roaldo na itong pagbuhay-buhay. Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Technical side kasabay nato, siyempre sa muyang inspirasyon sa nutrisyon, Bunjing Tanay, ang sa muya pong chief technician, at gabos-gabos na, Jack of all trades man ini. Magto ka dun magkurbada, magrusog, fight sana. Meron na dyan po sa production assistant dahil kasabay niya ito ang kagandaan ng sound. Dirarabasan mo ito sa Amir na. Mariray mag-rides. Iyan po mga tugang si Angel Mostaza. Certified rider, hindi kamuti yan.
Madangyaon man magadugang sa production assistant o kaya sa news base at mga pag-iriba. Hali po sa Bicol University College of Arts and Letters. Mga interns natin, sina Jen at saka si Anika. Bantang dyan po sa DCGB Social Media Department, kasabay niya to mga tugang at mga pag-iriba. Wala si Richard. Anya po mga tugang si Trisha May Litana. Sa luwas sa Mega Force Patrol, sa padagong sumakalap ng mga istorya at ang anay mabalang ibog sa banwa na mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa 1st District, pading Jomar Bien. Duman sa 3rd District, kasabay niya ito si pading Jimmy Nasalita. Digdi sa Albay District kasi southern part, mga barangay sa Legazpi, partner Al Armario. Hans Galero sa Legazpi 4th District, asin iba pang mga opisina de gobyerno, mga tugang sa palibot. With Henry Boy Mata sa putuyang mata ng DCGB sa kalsada sa mobile. And syempre naman sa Regional Center Site, northern part ka mga barangay sa Legazpi, Diayang Daraga Legazpi, Lagadi sa Jan, Lewins Bursi Barsena. Kami po ka po sa Giraray, minasaludar mga kababayan, hain man kamo sa mundo. Sana po okay kamo. Alright, pero mga tugang, nakailaran na sa mga pag-iriba. Dahil ka na pagparahalo yung pan, dagdagan tatulo sa mga istorya hali po dyan sa luwas. Tangani po na mapunan tanin ariglado ang umagang ito ng Lunes, mga kapatid. Unahin natin ang babaeng walang pahinga. Pero sigurado ko, nakaigop na ni mainit kas bago pa. Ha? Hans Galero nasa linya. Hans, magandang umaga. Good morning, please come in. Nakahigop na kami sa Marjan. Ano inigop ko naman? So, may sabaw? Yan. Ay, pangyari yan. Hindi, ako to pwede. Baka matira. Sigurado, bata may tama na liit. Baka mas grumabe. Napasarap yung kain ko doon sa Maunon eh. I-enjoy. sabi ka ni Bunjing kasi father mo mo, libre nga yan eh, may isa na. Pag kinagahan, yaw na. Tulong Aldo man sa nangyayaang dayuyo. Ang nangyayari. Nakawa na ganso anap. Okay, kumusta mga pangyayari dyan, Hans? Anyway, Sir Mar, marinod to sa mga parantabay. Desidido ang gobyerno probinsyal kan Albay na mapahiwas panlalo ang mga programa para sa mga kahovenesan sa probinsya. Ini ang sinabi ni Provincial Youth Development Office o PYDO Chief Rondon Ricafort kung sa insayang ipinaliwanag na pera sa mga regular na mga training o programa sa paagigan binuksan nindang leader kabataan na programa dakol naman ng mga jóvenes sa Albay na pagtututukan naman nindang niya na tanganin na maging epektibong mga lideres sa komunidad sa pag-abot kan mga panahon na kung sa piga bubanabana na iniman ang mga kahovenesan taan masunod na mga leader niya sa dito yung mga komunidad. Pero kayan, katuyuhan man daw sigun kay Ricafort kan mga training ninda na makatuwang ang mga kahovenesan sa sendang advokasya manangon sa gender equality. Paliwanag ni Ricafort bilang parte kan pagsunod ninda sa RA 10742 ining sanggunian Kabataan Reform Act. Manlain-lain na training niyan ang pagkukondusir ninda sa lindong kan nasambitan ng programa may kinaraman sa mental health awareness, teenage pregnancy, youth anti-drug campaign asin iba pa. Sigun sa iya dakulo na mga speakers sindang tiga imbitar tanganin na maipasabot sa mga kahovenesan ang dapat nagiribuhan asin dai dapat nagibuhon bilang leader division to yung komunidad may kinaaraman sa siring na bagay. Alagad pinawanduon kan opisyal na daiman dapat may ikaidot ang mga magurang kan mga kahovenesan ini lalo na ining mga jóvenes bilang sa libre ng pagkatao ang siring ng mga programa para makatabang sa mga personang ini. Sa ngunya na sinabi ni Ricafort na dai ini mangyayari kung dai magtatabangan ang sa indang opisina asin man ang mga LGU mantang padagos indang pigiin kanyara ang mga kahovenesan na imbes na maglaog o kaya maglaog sa impluwensya kan mga illegal na gawi maglaog na sa nasiring ng mga programa tangani na mapakarhay pa ang sa indang pagbuhay-buhay. Nitabi Sir Marian, informasyon man halos sa PYDO, Ans Galero, DCGP. Thank you very much and congratulations kay Sir Rondon Ricafort. Kasama namin yan noon dito. Junior reporter namin yan noon. Tingnan nyo ngayon. Ang laki-laki na niya. Saka malawak ng kanyang kaalaman. Lumalawak na rin ang kanyang ulo. Ulo. Yung kanyang noo.
Good morning, sir. Bueno, dagdagan tayo ng istorya. Jimmy, nasalita na sa linya dyan sa 3rd District. Ay, marami activities yan sa 3rd District. Malapit ng mag-anniversary ang, ang pagiging syudad kan Ligaw. Magayon ang mangyayari dahil ukuparuna mga tugang bagong munisipyong abaan ng pagkaganda-ganda. Jim, bless kami, Jim. Yes, salamat Abi Mar. Maray na aga sa mga parantabay na chimpuan ko digdi sa munisipyo si Kapitan Carolina Ugnala. Kan barangay Palana sa Banoan kan Ginubatan. Upland barangay ini Tabi Mar. May ipinag para panarao sa inda na mga pananom na mga mais, yellow corn, hybrid, sweet corn, big para patarano maninda. Ali ini sa ang sabi sa FDA, pero pinaagi kayo dyan sa provincial office. Kay Ma'am Che Rebeta, ipapalap nga niya ito ni Tabi Marcon sa inini. Taday man nagtaralubo. Di nagtalubo. Dahil man nagtaralubo so mga pisog kan mais. Ngunyan, ang reklamo kan mga constituentes ni Kapitan, maging si Kapitan mismo, siyempre, so labor, so trabaho, so abono, kasi nabay na duman, tayo dan instruction, isabay na duman sa pagtanom sa abono. Sayang kan gastos, sayang kan kapagalan, sayang kan trabaho. O yaw digdi, si Kapitan dangugunta. Sige daw. Sabi par. Ay, sala. Yeah. Ito nagakuha nining Nag-forward. madali lang. Ito na. Carolina Ugnala, barangay Palanas. Ano experience kan mga ka-farmers mo duman sa barangay mo regarding duman sa pigtaong mga pananom na mais? Hali yan sa in. Ali daw po ito sa Kuyan, sa province, sa Pawagdali. Di man po nagturobo. So, Kuyan, so mais na hybrid yellow corn, pati po itong sweet corn. Saro lang po, so nabuhay. Kaya nagpuli po kami, bata, mahalunon baga ang abono. Sinabayan ito mining abono. Tapos, yun po, binakal, dahil mong supply. Dahil supply ng abono. Kaya po, Libre man sila sa pananom. ayun po, Mais, tapos ano pa? so mais man lang po, ang dahil nagtubo. So, hybrid yellow corn, then sweet corn. Okay. Saro lang. Sakuli ning tanaman dyan. Ayun po. Sakol, o di ngunya. Pasaro-saro, ito man nabuhay ni Manis. Ayun po man po, pero pasaro-saro. Perde. Pwede po. Kasi na po abo na nagamit. Ayun po, dakol ito, ano man nga ni sa kuya, almost 1/4 hectare ito. Siyempre, saro-saro sa nabuhay. So, pagpaarado ko pa ka ito, puro tangdan ko, pati sa abono, binakalang ko. Tapos, nagtangdan pa ako kay itong nagtarano. Hirap naman. Ay, pero, sana po, Ano pa ang gusto mong ipaabot gani sa probinsya? ang gusto ko pong ipaabot lang, sana bago sila mag-release kan bani. Kan, yun po, itestingo na ninda kung matubo kimahay. Ano, kaya sa barangay ni Pigtawan? Hindi ko po aram, pero aram ko may mga barangay. Pinawan sa nao, nag-request ka magani? Kali nag-request po. Bakit official link ako ba nag sa barangay dyan na Saplan? Okay, so yan Tabi Mar. Ano yan? Dating ang area ninda, natatanong ang mais? Tanaw man yan kay mga kwan Ano man talaga? Mar. Tadyan, so kung matatandaan baga, yan mga lugar na yan, yan speak para pagka-Corol Tibarca ito ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Roger. Pinatara naman kay mga duma, kamote, balingoy, mani, gulayon. Okay. Ito na yung problema. Kan tinanong ang mais, di nagtubo sa mais. May problema ka sa bani. Dahil ito masabutan. Ang nangyayari daw. Apuntan daw si si Ma'am Chi kung paano nangyari na di. Ito pig-request ito ni na Kapitan Kampalanas. Na kung pwede tawan sila ng seeds, tangani na maipadagos ang pagtanom dyan
talagang dyan sa mga area na yan, an maski mga bakilid, talagang pigano na, pigtataranuman, tasayang Actually, yakang... wala dyan mga bakilid na lugar masyado, Mar. Slope mga kwan dyan, mga pantay. Pantay. O yan. Kunyan, napapanahon pag na taranuman ka na mais, mainit, paborini sa mais. Correct. Oo. Wala man nagtarulobo. Ang problema niyan, nagastos ang pasinda. Oo, so Tapos gasto. abuno, tapos tandan duman sa nagtaranom. Pangyayari. Oo. Ay, nako. Yan tabi, Mar. Okay. Ano sa pangapunan ni Kapitana? Bago nga i-release, siguro honan talagang natubo. Yung ano. Okay, sige. Yan tabi, Mar. Mga dagdag na informasyon. Alidigdi sa munisipyo kan Ginabatan. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much. So, siguro, i-follow up natin at baka mayroon pang ibang mga natawang kayan o kung igwa man na itatao pa dyan, testing mo na muna. Pero yung mga pigparatanom ni Sir Francis, nagturubo diyan sa sa indang Albay Farmers Bounty Village. Kaparehas bang similya yon? Alamin natin sa mga masunod na oras tangani po na mas masabutan what happened mga tugang duman sa itinaong banhi, itong tinaong pisog kang mais para itanong mo si mapakinabangan mga konstituente sa barangay Palanas, dahil na nagtaralubo. May nagtalubo man nga, rosa-rosa na. Lugi nga ya. Mahal na sa abuno, nagbayad pa sa tanda. Walang nangyari, baby. Alright, Obeno. Si partner Al Mario nasa linya man. Partner Al, please come in. Yes, maray na ito na partner, padagos na biging ganyar sa kunyan. Kan ako Bicol, asin ipapamana sektor, ganyan kan ako Bicol, ibang sektor na ma-involve sinda partner sa mga programa ni pagpangataman sa kapalibutan. Sa pahayag ni ako Bicol Party List Second Nominee Attorney Jill Bungalon, nasa ro ini kan sa indang priority na tututukan man ngunyan na programa kan ako Bicol. Ako Bicol, doro-diretso, mga programang pang-environment sa bilog na Bicol Region, mga clean up drive, mga tree planting activities, kasi iba pa, basta ini related sa mga programang pang-environment. May mga iba man na grupo nag-inisyar kan mga siring na programa kung kaya yaon na ako Bicol sa padagos na suporta. Kaya sa ngunyan na ako Bicol, padagos mangyaray, paging ganyar asin pag-suporta sa mga siring na aktibidades, basta may kinaraman sa pangangataman sa kapalibutan dahil anta sigon sa sainda, sa payag ni Atty. Jill Bungalon, sa royan sa saindang mga priority program. Nadango ko kan Sabado, garong naihapot mo iyan sa interview kay Atty. Jill. May nababanggit sa manong duman sa pangapudan niya sa mga kababayan na dapat magsunod religiously duman sa Republika 9003. Tama, diba? Partner na obserbaran na dakul mangyari sa mga daing disiplina baga. Yes. Iyo yan ang nakakaraot maski sa ingayod iyon ang ugali man kaniba na lalo yung mga salog baga kung sainan basurang arani sa salog para ba duman sa salog kaya yan naging polluted na salog diretso yan sa dagat may epekto sa mga sira and sa to yung environment syempre. Correct, ayun. Sana all magsunod ka, boss. Disiplina sa sarili. Saka dapat isa puso na asin sa isip na bakusan na pag may contest magrilinig kita. Correct. Ayan, dapat everyday minuto, sur segundo, linig. Yes, bakusan na para sa premyo. Kundi, ang importante, may pagbakulog nasa puso at pagmakulog sa environment. Correct, yan. Correct ka dyan, partner. Alright? Yan, partner. Informasyon pa, digdi sa Luwas Garay, Alarmario, DCGB. Thank you very much. Alright, ay mga kasama, standby lang muna, ha? Kami po'y magbabalik. Makalis lang din, Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas.
Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako na wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na, salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dakog na siya na naging iboy. Papadagos, mga marahenya na obheto. Kay Kap J. Pili, kabusmay, marahay na futuro. Kay Kap J. Pili, maugma, mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi. Si Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge, your fiber internet now. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Vistado, tana, mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatutin, pag-asenso, asin, ayuda pa. Sa mga negosyante, mga trabahante, si Nonoy Cap. Yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi, may progreso. Digdi mapuunan, pag-asenso. Kay Nonoy Cap, Adrian Salceda. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginabi. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilabian. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Knock knock. Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabang. Who? Mabango!
Magbangong buhay na! Wag juicy! Lahat i-Downy! Magbagong buhay na! Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maabot sa total na 119,165 o 92.1% kana person deprived of liberty na nakakulong sa mga presuhan na napigmamanihar kan Bureau of Jail Management and Penology and fully vaccinated na kontra COVID-19. Sinabi ni BJMP spokesperson na Jail Superintendent si Xavier Solda na nagahalat kan sa ilang ikaduhang dose minarepresentar nin sa 6.54% mantang 6,215 man o 4.81 ang daipa nababakunahan. Sa iyang sinabi na ini ang napigsasabi kan Department of Health na dapat may sabay naman sa pagbabakuna. Yan ang pang alas 11 bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Forteplex, wag KSB, wag kulang sa B vitamins. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at dekalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pagbibili ng gamot, alagang subok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, FIVOX, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional
Regional Office 5, Provincial DRRM Offices at Local DRRM Offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet abs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Musta na? Ayos pa ba? Ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, boss mo yan, bro. Pray until something happens. Ano? Duman po sa mga kababayan natin, pray na muna kayo magpakarga ngayong araw. Ha? Tabakaw na dumalang kaw sa aga. Dahil po, final na sa aga may big time rollback. Ha? Para po duman sa mga kabarangay ta, may big time rollback tabi. And, iyan mga tugang, base sa ipinaluwas ngunya na aldaw, napahayag kan mga oil companies. Yeah. Kasi bago sa headlines ta, nasa 12 labi ang ibabawa sa diesel, tapos sa gasolina 16. Ngunyan po ang final. Ha? Ang ibabawas mga tugang sa aga sa presyo kan diesel 11.45 per liter, 11.45. Sa gasolina 5.45 per liter. And then ang kerosene babawasan po ng 8.55 per liter. Kaya wag mo na ka magpakarga ngayon, bukas na ng umaga 6 o'clock. Ha? Para makatipid dakula din baga. Ha? I-imagine yan sa diesel 11.45, di dakulang bagay din sa mga jeepney drivers natin. Kaya mga bus drivers na nagagamit ng diesel, pati na sa mga nagralawod na nagagamit po ng diesel. Di ba? Sa gasolina, babawasan ng 5.45 tomorrow. Okay, so wag na muna magpakarga ngayon. Bukas na. Para maka-ekonomiya kita. Ngunyan pong panahon kayo po ng diskarte. And from time to time, aramon ta po pirmi ang presyo kay ni tangani po na magiyahang kamo. Kay maraman ta di sa aramon niya yan po na mga update. Manungod po sa mga ipapautob na mga fuel price increase or rollback. Tangani po nagiyahan kita. Okay? O bueno, mga kapatid, naman po sa mga kababayan ta, good morning. Kay punong barangay Joey Maristela. Si Joey Maristela, kan barangay San Rafael, barkada ini ni Bunjing. Ano, Jing? Ito ang tunay na sadit sa napirutian. Mahaling mo ito, sadit sa ito. Pero, aram mo, Jing, haloy na naging driver ini
si Kapitan. Talaga pala napagsaradit sa na minapadalagan matindi adi. Good morning, Kap. Good morning tayo sa imo, Kap. Yung mo, numero 19 ka palaan. Bala na kamo tabi, mga kabarangay ko. Basta aram na kung nagpainot kang wifi na barangay. Joey Maristela yan. Isa nagpainot kang solar, Joey Maristela yan. Hanggang ngunya nag-installer ki solar sa mga barangay, libre. Yung gigununan mo. Dahil pa nakatukaw, nagang Silvina. Alright. O sige po, tabi. Partner, classmate. Bahala ka na. Dagdagan na ni Star Ali dyan sa Luwas. Luwens Boris. Barkada man Luwens Boris. Sino natasagay kayo ni? Barkada ni Luwens. Luwens, please kami Luwens. Yes, salamat abi, partner Mar. Kumusta? Kumusta ka na ni Kapitan Joey Maristela? Oy, ang akikaan, amiga ko, si Chris Maristela. Matibay man itong babae. Basta, sumami ko mo numero 19 ito. Firme. Sige. Nangyari sa amigo ko. Sige. Roger to the tabi, partner Mar. Sulamenteng baaw Camarines Sur. Na tinamaan man sana nin panibagong kaso kan COVID-19 kan Marso 20, 2022. Baaw. Baaw ka Camarines Sur. Ay, sana yung nagtada-tada na sa bilog na Bicol, Camarines Sur sana nigwa. Roger to that. Okay. The rest kan mga probinsya, 0 case. Correct. Sige. Initabi, partner Mar, na ipinag-unambitan sa press conference ngunyan kan Department of Health na ipinag-anunsyar kan sa empleyada kan Health Promotion Unit na si Joanna Prianes sa pinag-ibong nasambitan ng aktibidad na kung sain sa nasambitan ng aning banwaan ang panibagong kaso asin sa man ang recoveries sa probinsya kan Camarines Sur. Ang magayon na bareta tabi, partner Marta, wara din nanotaran na kaso nin mga nagadan dahilan sa COVID-19. Kung kaya ang pangapudan man sa liwat giraray ninda na magsunod man giraray sa minimum public health standards maski dangani nagbababa ang kaso kan COVID-19. Tangani nang mamantinir ini asin day mag-urulakitan. Kasigun sa Department of Health sa pinagpaluwas na impormasyon talagang delikado maggiraray kung ang mga tao day magsurulot ng face mask, day mag-obserbar kan physical distancing, asin na day mag-obserbar kan physical hygiene, buda day magpabakuna, dahilan taan na mga siring kaya na individual, sigun sa indang ipinagpaluwas ko niya na impormasyon, prone man giraray, kung day magsurunod. Kaya sigun sa inda, mas kinagbababaan na sambitan ng kaso, magkaigwa dapat ni na pagsunod man giraray, tangani ng mamantinir, asin padagos ng magturos, na istriktong implementasyon. Siring na bagay, wara ugaring tabi, partner Mardin, mga abidablingon niya na doktor, asin maging sa Serkenoida dahil anta may mga pinag-aatindiran daw ining mga importante mga pinag-anunsyar kaya ang nagkampang na muna sa media, iyo ining si Prianes, alagad iyon tabi, partner Mar, na press kong informasyon nasaro ang panibagong kaso asin saro ang recoveries sa kan nakalakalihis na Marso 20 sa bilog na rehiyon 5. Okay. Roger, so yan tabi, partner Mar, na mga dagdag na istorya, halidigdi sa luwas. Ako po, si LBB. Thank you very much, partner Luwen. So yan po ang mga dagdag natin istorya. And huwag tayong pakampante. Yan ang tigpaparataran po kan mga amigo tang doktor, kan mga eksperto sa ahensya kan salud, Departamento di Salud, no? Department of Health na day magpakampante ta. Ani ba paano kang ibinaba sa alert level 1 ang Manila? Ang una ninda, new normal na. Naku pa, pasiring pa sa nakita duman. Nag-prepare pa sa nakita kang transition, pasiring sa new normal. Pag alert level 0 na yun, di ba? Ang bintay lang kaya, mga tugang kang alert level 1, medyo may turos na mga restriction, siring kan pag-akomodar sa mga restaurant, sa mga negosyo, kan itong venue capacity minahiwas, minadakula as compared kung nasa alert level 2 ka. Kita po sa Albay, sa Bicol, apera kang Catanduanes and Naga City, alert level 2 patabi kita. Ibig sabihin,
may mga ano pa, may mga factors pa na nakakapugol para ibaba kita sa alert level 1. Isa raw dyan itong mga pagbabakuna sa vulnerable sectors natin. Okay? So sana makumbinsir ta sa mga kapamilya ta na maprotehiran sinda. Kasindaan mga, kaya nga ni pinag-prioritize sinda ka ito, yung A2, di ba? Yung senior citizens, plus A3, yung mga may comorbidities, tangani na dahil sinda tamaan. And then kitama na mga daing kamatian, nagpabakuna man kita, tanganing dahil kita, kung ikasuman, mga tungday kita magulpi. Kung maulakitan man kita, dahil kita magulpi. Okay, so yan, tarawang-tuwang na sana. Tangani po na makabalik na kita sa dati. Alright? Yan, good morning kay Lou Arthur Escobar, dyan po sa Saudi Arabia. Amigo, pangyari nga morning, tabi nga amigo. Nagyulok ako sa sinabi mo, tulong aldaw man sa nandayuyo. Igwa man nga ako kayan, kanyaon dyan sa to, sa pirmi man ako nagdadayuyo. Pero pag yaon ako digdi, hira ki Diyos, pira ng taon, dahil ko pigtutukar ka andaw, ano kaunong kong pagbabawal, taraitis, yung gunong, surti mo migo ha. Baka buminaba na yung uric acid mo. Si Kuya Bob Nakandano, good morning Mar, madali na ang banding ta, kaya lang pirang aldaw ang dayuyo. Pero iwasan sana. Yan. Christy Macandog Gulpo, good morning Sir Mar. And si Teresita Cobo, good morning man. Sa lahat po ng nagantabay sa radyo at saka sa Facebook at saka sa YouTube channels ta. Good morning po sa Indo. I hope na okay po kayo. And kay Pon talaga ang ekonomiya mo niyan. At talagang matindi ang mga kaganapan. Kapag uminiro ang presyo kang petrolyo, minahiro po ang gabos. Okay? Duman sa mga kababayan ta, talagang kaipuhan ngani magpasiguro kita. Anday ka paligdi sigurado kung ano ang magiging presyuhan mga tugang kang liquefied petroleum gas. Taday mang kasabay ang digdi sa mga gasolina. Iba man ang sa indang sa mga asosasyon, tapos iba man ang mga pamresyuhan. Basta may projection last week na maabot sa 1,300 to 1,400 per 11 kilogram tank. Pero dahil sa medyo buminaba ang presyohan sa merkado, baka sakali na may bumaba din sa LPG. Iba kasi yung crude oil at saka yung LPG ang presyohan eh. Kaya abangan ta na lang po yan sa mga masunod na mga oras na nakaantabay po ang gabos. May kinaraman dyan, tangani po na mag-ianta sa mga kababayan tasin kung paanong maka-ekonomiya kita ta dipisil. In this time of pandemic, mga tugang, dipisil pa. Nasa limbo ang mga kababayan niya to kung mga opisyal kang gobyerno kung ano ang kung pagbibigyan nila mga tugang yung kahagadan ka mga workers ta nadugangan ang sweldo na nakakabangon pa sa nangaya. Yan ang problema, di ba? But we are expecting na bago mag-Mayo 1, which is yung Labor Day, pigmamarkan yan kan mga obrero all over the world na pag maselebrar kan May 1, Labor Day, may mga anunsyong pang benepisyo sa mga kababayan ta. Sana mayroon At di sa Bicol, sana makonsider na ninda, mga tugang, yung dapat na maging dagdag na sweldo sa mga minimum health workers 2 years ago. Di ba? Na dahil sa pandemic, natenga, dahil na-review naman sa Manila kan National Wages Tripartite Wages and Productivity Board, dahil na-implementar. Di ba? So ngunyan, nag-uroron sinda, and I think sa aga yata may pag-uroron ang board. I hope na matukar o dagdaganan ng dulugod. Di ba? Tamay dugang ito eh. Dudugangan ng 15 pesos. So dating 310 magiging 325 na. Kuta. Kundi dahil po na ipa-autob, kaya abangan ta po yan ay sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kung ano ang magiging rekomendasyon ninda na mapag-urulayan kan tulong kan gobyerno,
kan employer at saka kan mga workers, may mga representatives po yan nag-ururon dyan kung ano ang mga pwedeng gibuhon. Iba lang mo niyang kayang dalagan because per region ang pagtasa and per area, di ba? Kung pira ang pwedeng idugang, sabi niya, di ba, kung mga pareho ang lifestyle sa kada area. O yan po nangyari. Kaya para makatipid-tipid nga, dahil man magulpi, kaya minsan nga dahil man kikaya kang mga employers, pinasarado lugod, lalong may nawarang kitrabaho. So ginibo yung Regional Tripartite Wages and Productivity Board na nag-ururon sa sektores, nagmi-meet halfway, nagmi-meet in the win-win solution. Pirang pwede. Na dahil man mag-diskaril, operasyon, dahil man magulpi, ay ang yung gastos sa pangaipo kang mga kababayan ta dahil man magkulang. So yan po mga nagkakapira sa pinag-ururunan dyan. Kaya abangan ta po yan, talagang kadakol ang nag-aaray ngunyan. Kadakol ang minaaray. Dahil po digdi mga tugang sa sitwasyon na dahil taman hinagad, first, rinimati kita kan COVID. Mahiwas yung naging problema ta sa edukasyon, sa ekonomiya, sa pagbuhay ta, may problema. Ngunyan, mga tugang, nagkiguning giyera sa Ukraine, asin sa kanan Russia. Inakyada kang Russia ang Ukraine, iyon may mga naapektaran mga tugang na sistema kan ekonomiya ta, iyon na pwede ang pigsa sa partangon yan. Okay? Kaya duman sa mga kababayan, advice po ni Papa Mar, do not spend beyond your means. Huwag kang gagastos ng sobra sa iyong kinikita. Diba? At saka maglista pag masaod. Para dahil ka makalaog duman sa impulse buying. Ano yan? Pandemic. Minsan arog ka sa pagmadali na makaali tulos sa saod, kuasa ng gua, maski dahil manggaipuan palan. O yan, nagkaralapa lamang. So sayang kang kwarta. So ngunyan pong panahon, kaipuhan, spend wisely kita. Kung may vote wisely, dapat iwan mo kitang spend wisely. Bastang di baling nga tios-tios, dahil sana maghilang. Yan po mga, mga pigsasabi ko mga kababayan ta. Anyway, naman sa mga tagabangan tabay niya to, ang kaipuan sa naman, dahil kita maghilang, pasiguro kita, face mask, distansya, likay-likay muna sa mga matawong lugar. Yun ang pinaka-basic, di ba? Kung may namatian, magkonsulta tulos sa doktor, tanganing matawan tulos ng magkakanigong medisina. Di ba? And kung dahil pabakunado, magpabakuna. Kung dahil po ng boosteran, magpabooster na. Para may dagdag na proteksyon. Makapanghinayang din. Dako lang nagkatarako talaga. Pero ako, dahil man akong naman, ikaging, nag-boosteran ka na. Dahil pa, takot ka mag-booster. Dahil pa schedule. Kaya po minabooster ako, tayo Janssen yung naitudok sa kuya. So, base naman sa mga researches, pagkatapos naman sa mga sabi ka ng eksperto, 3 months lang ang effectivity nun. Tapos mag-wane na, mababa na siya. Kaya, booster kita. Ayos man, baga. Okay? O bueno, mga tugang, 11:30 na po sa tuyang oras. We will be back. An oras hatod sa Indocang Farex B Complex. Kapag busy, take Farex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. Cobra Energy Drink. Cobra, the #1 energy drink. Angat ang lakas mo. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync.
Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted, at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Tando ay ginto, ibang ginto. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaxan, Alaxan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaxan FR, tapos ang laban. Anagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag James 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang power booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. James 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan.
Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop, dala ay lakas. Kapag gamit po ako ng Mix 10 coffee, nawala po yung pagka-acidic po ng 10 ko. The best po talaga ang Mix 10 coffee kasi nawala po yung acidic. Ang ating kape, Mix 10 Herbal Coffee. Ang Mix 10 Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Mabibili na rin ang Mix 10 Herbal Coffee sa mga tindahan, butika at supermarkets. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Alright, mga tugang, balik po kita sa tayong programa. Ngayon pong aldaw na ininin na Lunes, Petsa 21 po sa bulan ng Marso 2022. Aramon niya ito program pamanggiranay ang sa Dubompigan Tabayanan. Okay? And sa mga kabarangay niya ito, mga tugang, good morning sa mga kababayan tayo dyan po sa Ligaw. Partikular dyan sa barangay Maunon. Sa Sitio Tambak, good morning po sa inyo. Saka sa mga pagtaraid po mga lugar dyan. And good morning man sa mga taga-barangay Buhatan. Dyan po sa Santo Domingo. Magayon, so naging resulta kan 9th Kuwaw Festival dyan po sa Santo Domingo. Binanyirang mga Kuwaw, Kuya Nems, and Trinitos Buddha sinanglay. Pagkatapos linatag sa halabaw, nalamis ang inapinan kidahon. Yung gugununin niya. Tapos kinagang kimaluto sa tahaw. Itinaralay mga tugang sa mga prinitos na Kuwaw Buddha sa sinanglay. Tapos attack! Pwerte sa karakanan, budol fight. Taon-taon po na pinagigibo, medyo natengga lang mga tugang nin 2 taon. Dahil po duman sa pandemic. So, kasunod nakaging Sabado, mga tugang, ginibo, iyan po na budol fight. Yung karaunan ng Kuwaw. Parte po yan kan highlight kan celebration kang Kuwaw Festival every year diyan po sa Barangay Buhatan bilang pasalamat sa masaganang produksyon, masaganang pamimingwit, pag-ani ng Kuwaw diyan po sa Saindang area. Kaya diyan talaga, yan sa lugar na yan talagang diyan po nagdadag sa mga Kuwaw. Iba man pati ang Kuwaw, mga tungal sa Tuya, sa Albay Golf, Tamayumok. Kanasan ako sa Cam Norte, pero may igwang Kuwaw. Ako tayo gulig dito, man sa muya niya ako, lang ini. Pag madali nang mag-Holy Week, saka lang ini minaro luwas. May season, duman sa Indadai, kaya lang kidit. Ibang Kuwaw duman, hangapon ni na Burakat. Ano yan Wow, ang burakat niya. Burakat daw mata. Burakat pingapod. O di man sa Tuya, iyo po yan. Okay? So, ano nga yung Papa Mar? Pag katapos kang Kuwaw Festival, magbarato na daw ang Kuwaw. Yan sa nangapot. Pero, siguro, consideron ta na din yan ta. Anday karo aram kang iba, nagagaramit naman po ng motor. Ang mga nagdadalakop ki mga sira sa palibuta. Okay, basta ang kay Ponsa na atamanon ta, talagang atamanon ta mga tugang ang lugar na pinagdeklara na fish sanctuary. Tani pong padagos na magdakulan sa tong sira. Okay. Pero magayon din itong mga naging lakdang mga tugang. Kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo nabuhayon giraraian tangani po na maging okay ang sa Tuya po ng mga sistema, di ba?
Magayon ang mga selebrasyones, dagdag po yan ang atraksyon man sa turismo. Ay lingkwani, may foreigner naman akong nahiling. Siguro nakaagom ito ning Pilipina na yung naman nag-isabay. Okay, so taon-taon po yan na pinagigibo. And sana magpadagos na po yan kapag nawara na po ang COVID, diretso na po yan. Okay, so kadakol na mga aktibidades man ang pigbubusol mga tugang ni Mayor June dyan po sa Santo Domingo. Apuera itong sa mga pagtao po ng wheelchair na nakonsigir man mga tugang kay Atty. Carol kan pitmaster, di ba? 25 na mga wheelchair na naitaw man duman sa mga nangangaipo. Asing kadakol pa pong iba na mga benefits para po sa mga nagtitis niya itong kababayan. Despite of medyo may nakagapos ang lokal na gobyerno dahil pa na ipapasar rin padagos sa inda pong 2022 national 2022 local budget. May mga nag-uuro lang na mga membro kang kagawad. Nangyayari. Pasaranan nito tabi yan kunya na 49 días na sana, eleksyon na. Actually, 4 na daw na sana, mga tugang, matrangko na kamo sa kampanya pala. Di ba? Simula sa Biyernes, mga tugang, kampanya na ng lokal. Para po naman sa mga kandidato sa lokal na eleksyon, mapuuna ang kampanya. Okay? Ayan. Ano ito? Happy birthday kay Ethan. 7 years old na. Na 7 years na pa lang si Ethan. So akin ini partner Joel na Barameda. Di ba? Ayan, okay. O, sige po, happy birthday tabi Ethan. 7 years old ka na pala. Madali yun, sanari. Alright, and ano pa to? Meron tayong mga tawag. Okay, mga miss call. Okay, so doon po sa mga kababayan natin, good morning na lang, okay? And good morning man kay Lakay ng Kalikasan, kay Sir Marlon Longabela. Long time no see tabi, Sir Marlon. Happy lunchtime, Sir Mar. Shout out po kami dito sa Del Rosario, Santo Domingo, Albay, lalo po kay Mama Vivian Baluncio. Yung naman, babes. Good morning po tabi sa imo. Ayan. Si Rex Raposon, listening now. Ayan, sabi niya. Okay, salamat tabi Rex. O, bueno, mga tugang, dumang po sa mga kababayan salamato man kay Sir Alvin Abandola. Yan. Nyaw na ding so nyaw na sa mga boxes di installer ta na. Makatama na kita Kuya Nemski. Nit sa likod ka na rong. Di ba? Indoor crab farming naman kita ngunyan. Sa mga pig presentar mi ni father mo pig ko practice mi. Di doon luwayan ta na mabilog taan farm. Na makapadiretso kita kan sa tuya pong pagsiguro na may pagkaon kita mga tugang sa aral daw, as in pwede man magnegosyo. Then sabi ni former congressman Nando Gonzales kamakaorumi ni Father Momoy na dapat nga ang food security bakusan na para magproduce ka ng pagkaon mo kung farmer ka, kundi yung sobra mo, maipabakal mo, nangangaipo ka man May kaipuan mo ng bado, kaipuan mo ng ibang pangaipo sa harong mo, pambayad ko rin, kasi iba pa, so dapat kumita ka rin. Di ba? So yun, ang mga sistema ngunyan, nabigubusol, and balik kita sa organic, tamahalang fertilizer, madali masalapan ang gibuhon niya. Magpatro po, tabi ka mo, kung paano mag-gibo yung fertilizer, dyan po sa Gubat, Biocampus, igosindang estilo ng paggibo ng abono mga tugang na pattern mga tugang sa Japan, yung kibushi, nakaoron ta dyan
Dr. ano yan, Haji, willing sinda na mag-supply ka yan, depende sa demand, because they can make 200 sacks mga tugang ning ano yan nin organic fertilizer o yan pong pang-enhance kang daga nindo para tumalubog kayo maraming pananom at ay gusinda ning formula pagkatapos gusin ng makina madali sila makagibo depende sa demand. O yan, mag-contact na po kamo duman sa Gubat Bio Campus sa Sorsogon, tangani po na magkaurong kamo kung paano matawang kamo ning ideya kung paano gumibo, and then kung paano mga tugang na kung ma-order sa inda, di baka makapa-reservar kamo para po dyan sa pangangaipo ta. Okay? So yan ang mga nagkakapira pong mga magayon na bareta, mga tugang, ta nagkaparadakol mo yan. Ang nagkakaigwa na po ng interes na kultibarong girarian mga daga. Yan nga sa Rosa nahiling mi duman na ang pagpasyarmi ni Father Momoy, bulig talagang tuda. Yung may tinukod kami duman na arog na ka na. Pero bilin pa ko itong auto nito, tanakatukad dito. Sus Mario, pigiling may kamo sa baba. Garon na ngayang Tanos na ko sa auto nindo. Pagtukad duman. Matibay itong auto niyang linunadon may. Nakasakat duman sa 209.3 feet na elevation above sea level, Kuya Nems. 69 meters. Tuminakad, nailing minon so kawagan. Sus Mario, duman sa ligaw, duman sa uma-uma, makalidong. Maski barakilid, bulog na talaga. Pigtan naman inda. Karabaw sana ang panggudak. Taday magpidang traktor duman. Marilig ang traktor duman. Karabaw. Kaya dahil mo, dakulang pang karabaw duman. Sus man Yusip. Igong swimming pool yung karabaw sa itaas kang bulod. Ano daw ito, ari? Tapos ito pala, para dakula na ito. Kati nga, kasalit siya na mga duwang karabaw sa nanyaw. Diyan mo niya, dakulo ng karabaw na kalilangoy-langoy duman. Tagamit maninda napapaugbon, tapos tagagatasan. Kala ko lang, sarap mabuhay doon sa bundok. Malayo sa kabiasnan at sarap ng hangin. Malayo sa intriga. Diba? Ayan, yun nga lang talaga malayo. Pero ang pinagayon naman, may tinampu na may road networks na. Okay. And talking with road networks, sana lang, ang mga tinampu na bubuksan, as in pigbubuksan mo niyan, pero pantayon man nindo tabi kidiit. Kung maluya ang auto, ne, Kuya Nems, atras. Iyan bagang naging balang kung nga today na papaginabangan kimaray ang Pantaw Port. Ang Pantaw Port, dakula ako na bagay ko tamay tatuan kayan sa Bicolandia because we can connect direkta, di ba? Pa Manila, pa Cebu, pa China, dyan, sa lugar na yan. Bira, magayon ang lugar. Dahil na maikot kung saan ka pa maikot, di ba? Ang problema, supasiring mo duman. Marusog, maahon. Dahil kaya ngaya kang dahil kaya kan mga traktor, I mean mga trailer dahil kaya yan ang sana pero pantayon nindo. Magmangiribo ni mga tinampo pero pantayon. Asin bawas-bawasan ang kurbada. Kuya Nems? Kaya medyo nakapabagal Marami tayong kurbada. Pwede mo sa nagarong tanusun na ito kurbada ng tudo-tudo. Iba kung nailing na tinampo na Reno da opening nga yun hanggang duman sana. Nakakagi naman sa tao pag-araw pwedeng mainit pero aba ng alpog. Kaya lang tukad. Yan. Baka pwedeng parapantayon hindi umana kung mga lugar na agi. Baka masyadong masyadong matarik pa. Kaya akong diskwido dyan. And lalong mamalugod ang barakalon ta. Dako lang kulo lagi konsumo. Tapos patukid kang waray. Di ba? Yung pantay sana. Tangani po na maski sa mga maluyang klase ng Bicol, makabot din sa lugar. Yan mo siguro ang nagkakabira ta. Napagaraman ta ng unyang patipalan. Bako na sa ng milyon ang gasto sa
Bako na sa ng milyon ang gastos mga tugang sa pagpapatinampo. Bilyon na palang ginagastos kang gobyerno ta. And sana day masayang. Ba? Sigurohon na pag ibinugtak mga tugang igwaning igwanin marhay na kalidad na papakinabangang kihaloy. Ano yan? Aday pagparadilinsiyahan. At ang ani pong haloy ang serbisyo. Iya pang saro sa mga naobserbaran. Takadakol na patinampungon yan. Kaya lang yun, nabuksan nga. Pero masyadong palangkawon, tukadon. Pagbalog sa lugsot nuno naman. Yan, problema. Maski baka dyan sa may parting mobilyar. Ano, sa parting sa Pantaw. Kadako, dyan nga sa may samuya, sa Alimsog, Yuman, tukadunon. Umaloy ang preno ka motorsiklo mo duman, pwedeng purotong ka sa dagat. Kaya yan mga dakol na mga proyektong binuksan na minsan dahil man napapakinabangan ki tudo-tudo dahil yan po talaga ang problema. Daw ba rin paso, ako Bicol, yung sityo makaradat sa Maslog, to puro, abaana. Dahil ka na makadat. Pantay na. Simentado pa, may sidewalk mag-ibog, tapos may igwa pang, dike, protective dike. May mo pa sa pagaligilid para na magrasay. O yung mga arugar mga proyekto dapat na mapagkinabangang kimaray. Duman man sa ligaw, may nailing kami duman na talagang rosogon, lang pag binababati, siyempre pag nagbaba, pag uran, baha duman. Ang ginibok ang team ni Congressman Didi Cabredo, ni former Congressman Nando Gonzales, tapasiring ba ito, road leading to, to tourist destination, to pasiring sa mga beach resorts ito Pasiring sa, nakaduman ka na Kuya Nem, sa Punta Almara. Sa sitio Tambak sa Maunon. Kunyan palusog, ang ginibo, tinanos. Para dampingan doon, sa primero mo na, sa ibong mo na. Ang ginibo ninda, kinaganggisan bag. So ka ba nga? Tapos pinilapang kidaga. Saka, pigparapison. Dinasok, tapos sinimintuan na sa kabila. Sa kabila naman tatrabahon. Tanong na. Siguro, harap kayo niyo, ining bumong, iyong pinilap. So, original tinampo, araw kayo natutukawan ko, o ba? Itaas, sa sining bubong na yun ang nasa itaas. O, ito sa pinilapan. Igigo naman. Kaya man sana palan nga, matataday pang gibuhon. So, mga araw ka ng mga gusto tang umasinso, magkaskas ang biyahe, bawasan ng kurbada, tapos bawasan tan rusog, tapos angat, ahon, ng mga tinampo. Kaya po pwedeng pumasin sa ito. Yung masana, may bill program kita, billion of pesos ang ginagastos ta. Di buunta ng tol ang tinampo. Di ba? Mga engineer, baka pwede naman. Beke naman. Para po maging okay na kita. 49 days bago po mag-eleksyon. Dakol na naman yung mapapangakuan sa Indo. Magpili po ng tama. Tangani pong mga marayan sa tong maikulukar sa pwesto. Magpon sa presidente hanggang sa mga kagawad, mga tugang sa munisipyo, asin sa mga syudad. Apat na daw mga tugang, kampanya na kan lokal, kaya mariribok na dyan sa palibot. Dako lang mga para postering, pagkatapos dako lang maglilibot nitong soundtracking, kan mga ibang mga kantasin, mga plataforma di gobyerno, kan mga kandidato. Okay? So, wag magkagalit personal. Ang election sarong aldaw lang yan. Sarong aldaw lang yan. Huwag tayong kilit. Irespeto kung anong nakurso na daan kan salo, and then after kan election, barkada giraray. Paano mga kapatid? Babay na po kita. Thank you for giving us company sa mga po ni Kuya Nems Flores sa lado technical. Kanina si Bunjing. Pagbilog na tropa. Ano po si Mardela Dayang iba. Thank you and God bless. Standby para po sa alas 12 Bareta. Taod-taod sa naman. Sa satuya pong mga nangenot na darakulang Bareta lokal, national, international forces in Ibapa. Thank you po. Bye-bye.
pagbibili ng gamot, alagang subo